ikaw na kapatid ka na nasa Pilipinas, huwag kang mag-expect na dalhin ka, day. Huwag kang mag-expect, day. Kaya ayaw kong manood sa'yo kasi ang yabang mo. Ayaw na doon yun. Guys, so ngayon gumawa po ako ng budbud the other day, or suman sa kung sa Tagalog. So ngayong araw is busy po tayo at alis po si Mr. dito sa bahay. Late na, no? So kaya yun. Nagising na ang ating master. Pinapili ko si Tami kung anong gusto niyang kainin. Egg or BLT. So BLT yung sinili niya. So buti na lang meron tayong bacon. And then meron tayong kamatis. So initin ko lang yung bacon. So madali lang siyang initin kasi ipaano lang sa pan. And that's it. I'm going to use this. So he's working today. And so gawa natin siya ng BLT. Water. I don't water yesterday. You overrated. Yeah, it's been raining too. That's why. Okay. I put the bread in the thing. You go inside after that. Pag bread na lang, lalabas din ako, guys. Kasi lalabas ako. Ito na yung ano niya. So yun, tapos and then I get him knife. There you go. And then I get you tissue, napkin, whatever. Yeah, napkin, guys. Not napkin. Napkin, ha. Napkin is the American word napkin. Ano siya? I don't know why they called it napkin. Yeah. Our napkin, guys, are in a, you know. Why is that? Why you guys call this napkin? You call it napkin. Our napkin is we put it like. Aduh, nakat talaga. My Bible is there because I'm reading na. So habang kumakain siya, guys, I need to put light for him. You need light. The bird is looking at us like, you guys are there? Give me a kiss, love you. Bird's like, wait, you can't eat fly. Do you need something? Honey? See, your son is watching. You cannot eat it, Bug. Nothing for you. So anyway, so mag-ano lang ako, guys, sa labas. I'm going to water my planties.
kasi, ang dami pang ikot. Agoy. Tignan ulit natin. Baka nawala na yung ano. Ito talagang ating lawn mower. Kailangan na ata itong baka patay ang battery. Ipa-relax muna natin, guys. Relax muna natin kasi sobrang init. Guys, so maglaba tayo guys ng rug kasi somebody threw up Pero bago ko yan siya labhan, I have to vacuum it para hindi siya magano. So labhan natin kasi mainit. Sabi pa bukas daw sobrang ulan. Tapos na akong nag-cut sa likuran. And then next week sa harap, I'm gonna cut next week in front. And my husband's going to work. Kumain lang siya sandali and so tapos na akong nag-cut dito sa likuran. So every time na andun ako guys sa likod namin guys, mapatingin talaga ako sa bahay namin, no. Maganda ito ba kapag maraming bulaklak nakapalibot. So yun siya sana gagawin ko. Gusto nag-propagate. I don't know how you say it. Yung hydrangea kasi the best plant talaga is yung hydrangea. The whole summer ganda ng bulaklak ng hydrangea ko guys, limelight. So I really want to put some hydrangea around the fence ba sa loob. And hindi malapit sa bahay kasi ano siya, it's a bee sanctuary. Kapag meron kang hydrangea, expect na merong maraming bubuyog. So yun siya. And also I have to make Tommy's orange later na. So hi guys, and ayun na guys, tulog na ako. It's 10 o'clock pero hindi pa si Tommy nakauwi. At anyway, so yun yung kanina pagkatapos ko doon sa labas, nag half bath lang ako guys, and then nagkuha ako ng mga hydrangea. Kinukuha ko, hopefully hindi yun mamatay, yung magandang hydrangea ko sa harap ng bahay. Hopefully hindi siya mamatay kasi kinuhanan ko siya ng isang ugat na malaki kasi may tumutubo at gusto ko siyang i-transfer ba sa iba. So ay kinuha ko at hindi ko siya na-transfer bukas na guys. Nilagay ko sa tubig para hindi mamatay ba, matigok yung ating hydrangea. But anyway, so ganyan siya, and hintayin ko lang si Mister at mamaya pa yun. Mamayang hindi ko alam, mga maybe 1 o'clock, who knows kung anong oras yun makauwi. Anyway guys, see you tomorrow. I-address ko lang ito guys. Meron kayong nakitang mga papel sa aking kasi meron naghalongkat po ako dito guys. Marami-rami ding nag-comment sa previous vlog natin. Sabi pa, nako, ganyan yung kapatid ko. More than 10 years na siya sa US. Ni isa sa aming magkapatid ay hindi niya pinatungtong sa ibang bansa. Iwan ko kung anong isip niya para siya lang ang tumungtong sa ibang bansa. Siguro selfish or pride or di mo alam kung anong nasa isip. Excuse me po ha, sa mga kapatid, feeling na responsibilidad na po kayo ng kanyang kapatid, ito yan yung masasabi ko. Kapag yung kapatid ninyo nakapunta sa ibang bansa, dinala ng ibang tao, dinala ng foreigner, or dinala ng asawa nila, hindi po kayo responsibilidad. Okay? So kapag dinala yung kapatid ninyo sa ibang bansa, hindi po ibig sabihin ni kayo din dalhin, kayo din kailangan makaranas, buong pamilya, sunod-sunod, o di ba? Huwag tayong maging ganyan, toxic mindset. Yung mga mindset ng gano'n ng mga kapamilya sa Pilipinas, wag na kayong agad mag-isip na ganyan. Dahil po ito sa video ko na hindi ko po dalhin yung parents ko dito at sabi ko sakit sa ulo, hindi po ibig sabihin na masakit sa ulo yung parents ko. May edad na kasi, hindi na yan sila pwedeng magpunta dito sa US na magtrabaho, lalo na kapag may mga sakit at hindi sanay talaga. Kahit ako, ayaw kong patrabahuin. Kung just for example, kung makapunta sila dito, hindi ko sila patrabahuin. Masakit po sa ulo. Alam niyo bakit masakit sa ulo? Being real talk tayo, kapag magpunta yung parents mo dito, alangan naman mga matanda na yan, lalo na kapag may sakit, kailangan mo ng insurance. Ang mahal-mahal ng insurance dito. Para sa akin, maganda kung makapunta sila dito, pero mas prepare kung andun sa Pilipinas. Kasi ako nga, sarili ko, mas prepare ko kapag ako na lang mag-isa at matanda na ako, sa Pilipinas na ako. So kaya kayo, na mga tao na talagang nag-isip na ganyan, ay si Mary Ann, ang pangit ng ugali, ay yabang mo, ang dami ninyong satsat.
kayo nga hindi kayo nakapatulong monthly, hindi kayo ng pera sa parents ninyo, 'di ba? Hindi kayo nagpapadala ng pera sa parents ninyo. Oh, hindi kayo nakatulong, 'di ba? Puro lang kayo satsat sa makikita ninyo kung anong mga desisyon ng ibang tao, ang dami na ninyong mga masasabi. Dahil desisyon ko 'yun, marami kayong masasabi, "Ang yabang kasi, ang tagal na sa Amerika, hindi makapagdala kahit mga kapatid." Uy, akala niyo madali lang magdala ng kapatid dito sa US? Excuse me, okey lang dito magdala o ng mga magbisita. At saka yung dapat magbisita yung mga kapatid mo may mga trabaho, may mga businesses, yun talagang alam ng, gobyerno dito na babalik sila sa Pilipinas, hindi sila mag-stay for working kasi ang dami ditong mga taong mga magpunta-punta dito pero pagkatapos hindi na uuwi ng Pilipinas. Manarbaho na dito, so mag-illegal. So kaya yun. So kaya kapag magpunta yung mga kapatid dito kung i-petition mo na visit visa, ang mangyayari hahanapin kung meron ba silang magagandang trabaho, meron ba silang businesses na talagang babalik sila sa Pilipinas kaya yun lang yun. Kaso yung mga kapatid ko wala, okey? So wala, gusto yung mga kapatid ko gusto ko silang iparanas nila dito yung mga snow, yung mga fall, yung apple picking, gusto kong iparanas sa kanila. Kaso mahirapan tayo diyan, walang mga trabaho, walang mga businesses na malaki na talagang wala. Ala na hindi naman ako mayabang na, ay feeling mayaman na mayabang, the real talk tayo dito at saka yung mga masasaktan diyan is yung mga taong nag-e-expect na wala namang adoy, ganito yun, ang mga tao kasing masasaktan sa mga sinasabi ko is yung mga taong, nag-e-expect na dalhin sila ng kapatid na katulad ng comment na ito or yung mga taong walang nagawa sa buhay kundi nag-cellphone-cellphone lang at wala nga hindi nakatulong sa mga magulang. Mga magsasabing ang yabang-yabang ni Inday Miriam, dahil po 'yan, kayo po yung mayabang, pinasa na lang sa akin, 'no, hindi ninyo ako maano, kigwa ninyo. Sabihin pa, so ikaw na kapatid ka na nasa Pilipinas, huwag kang mag-expect na dalhin ka, day. Huwag kang mag-expect, day. Sabihin mo pa na pride yung kapatid mo, day. Kung nagtatrabaho yung kapatid mo kuskus balungos, lalo na kapag merong anak dito, day, ang daming bayaran dito, day. Ang buhay Amerika day is hindi madali, madali lang sa mga mata ninyo dahil dolyares 'no, pero yung mga tao dito day, alam mo ba day, kayod, kayod para magkaroon ang sasakyan day, ang daming bayaran day, insurance day, Kung meron ka pang anak day, hindi basta-basta day kasi yung school day. Kahit wala kang anak day, magbabayad ka ng school tax day, so kaya dito sa Amerika walang basta-basta na hayahay-hayahay. Sabihin pa ng iba, "Oh, wala niyang trabaho palamunin ng asawa." Totoo po 'yan. At bakit masakit ba sa inyo na palamunin ako? Kayo kayo ba ang nagpalamon? Hindi naman, 'di ba? So kaya 'wag na kayong, ingot diyan. Like ako, prepare kong magpunta sa Pilipinas. Doon na magbanding sa mga kapamilya, okey? Doon na magbanding. 'Wag na dito, dolyares din, Hindi na kayo mag-enjoy. Kasi ang iniisip dito is bill, insurance, ang gas, ang mahal, at saka ano pang mga iniisip dito? Puwede lang. Mga buwan-buwan, mga 3 buwan, 4 na buwan, sa Pilipinas na lang para mag-enjoy. So, wag na kayong mag-expect na dalhin pa kayo ng kapatid dito, 'no? Wag kayong ingot, maningkamot mo dag inyo para mabuhi mo. Okey, kung gusto niyo makapunta ng ibang bansa, nag-asawa din sana kayo, 'no? Wag na kayong umasa sa mga kapatid ninyo, meron naman kayong mga I'm sure meron din itong asawa, hindi asawa ninyo yung sabihin ninyo, "Maningkamot ta bay, mag-ano ta, magtrabaho tag tarong kay para makaadto pud tag ibang bansa," 'di ba? Aminin ko po sa inyo guys, pagtsunga yung utak mo, magtsunga-tsunga din ako guys, okay? Magtsunga-tsunga tayong dalawa. Kung ganyan yung utak mo, ganyan din yung utak ko. So kung maldita ka, maldita din ako. Kung mabait ka, mabait din ako. Real talk tayo guys ha. Sabihin pa ninyo, ay magkaiba siyang Maria Lasin. Ang layo-layo ko daw kay Maria Lasin. Of course no. Andun siya sa New Zealand, andun siya sa Australia, andito ako sa Amerika. Of course malayo, o 'di ba, tsunga. Nagtsungaan tayong dalawa day. Huwag kayong mag-compare sa ibang tao kasi magkaiba naman talaga tayong magkaiba. Sabihin pa ng isa diyan, mag-comment, "Kaya ayaw kong manood sa'yo kasi ang yabang mo." Ayaw na daw niyang manood. Nagpaalam pa si ate, nagpaalam, "Huwag ka na magpaalam, huwag ka ng manood, huwag ka ng mag-comment." Sabihin ng iba, "Wala kang trabaho, pinalamon ko lang." Huwag mo na yung problemahin. Kasi yung asawa ko nga hindi ako binoy-boy, 'no? Wala akong giboy-boy sa akong bana. At saka kahit wala akong trabaho, nandito lang ako sa bahay, nakatulong ako ng malaki sa aking asawa.
nagbayad ako ng bills, binigay ko sa kanya para makatulong sa bill. Huwag niyo nang tanungin kung saan galing ang pera. May magtataka na naman diyan. Wala akong nagsayo-sayo guys.